Hello mga idol, welcome to my channel. Ako nga pala si Steve Espinar. Ako'y gumagawa ng mga video about bike travel, bike tips at iba pang information tungkol sa bike. Disclaimer nga lang pala mga idol, hindi ako professional pagdating sa bike. Nag-share lang ako ng mga konting kaalaman at konting karanasan ko sa pagbabike. Kaya kung bago ka pa lang sa mundo ng pagbabike, tamang-tama yung pagbisita mo sa channel na ito. Ngayon papakita ko ngayon kung paano magpalit ng inner tube. Kasi habang nagda-rides, naplatan ako. Papakita ko sa inyo yung paraan ko at i-share ko sa inyo kung paano ako magpalit ng inner tube. Kaya tara, simulan natin. Ito yung mga kailangan. Tire lever. Kailangan ng dalawang tire lever. Syempre inner tube. Dapat yung inner tube nyo tugma dun sa sukat ng gulong nyo. Syempre hindi pwede mawala yung pambomba natin. Pambomba. Ito. Simulan na natin. Ito una natin gawin. Suwagan natin to. Pihitin natin pataas para mas mabilis matanggal yung gulong. Para hindi ka mahirapan. Ito yung pangalawa natin gagawin. Yung chain ilagay natin sa pinakamaliit na chain ring dito sa unahan. Tapos ganoon din dito sa hulihan. Lagay natin sa pinakamaliit na chain ring. Ay, nalagay na. Ito yung susunod natin gawin. Luwagan natin yung quick release ng bike mo. Luwagan. Tapos tulak mo lang gulong mo. Dandahan lang kasi para hindi masugatan yung frame mo. Yan. Pag natin. Yan, hindi na matutumba yan. Ito, kailangan natin to. Makikita nyo mayroong siyang hook sa dulo. Itong hook na to ginagamit dito para sa si spoke. Mag-stay siya sa spoke, hindi siya gumalaw. Kaya simulan natin. Ito, tuklapin lang natin to. Ito para dito siya, oh. Ito. Yan. Sumabit. Tapos itong isa gagamitin natin pambuklat. Pwede mo na siyang kamayan pag nabuklat mo na lang isa. Kasi malambot na naman to eh. Oh. Lambot na siya. Pwede mo nang kamayan. Tapos tanggalin mo tong dito, nut sa pito. Tago mo lang. Unahin mo dito sa may dito sa tapat ng pito, sa kabila na ito pito. Tapos dito, unahin mo yung pagtanggal dito. Tapos to. Tulak mo. Ayan to. Nabutas siya, nabutas. Tapos make sure na tanggalin mo muna yung yung gulong. Tanggalin mo muna yung gulong. Then tingnan mo kung may mga, hanapin mo yung nakabutas. Check mo muna bago mo ikabit yung bagong interior. Check mo mabuti. Kasi pag di mo nakuha yun, automatic na mabubutasan ka ulit. Nawala naman. Siguro natanggal na siya. Kabit mo lang ulit. Kabit mo lang yung kabila. Yung kabilang side. Yan. Ito yung bagong interior natin. Bago mo ikabit yung bagong interior, hanginan mo muna siya ng konti.
pagpapasok, bago mo ipapasok dito sa loob, hanginan mo natin ng konti. Konti lang siya, konti, habang yan. Ang purpose nito, kaya natin hinanginan sa loob para pag pinasok natin mas mabilis, tapos hindi siya pipilipit. Unahin mo yung sa pito, unahin mo yung pagpasok dito. Ganito yung pagpasok ko dito, pasok mo. Yan. Kailangan talaga may hangin siya. Yan yung purpose ng pag may hangin. Mas madaling ipasok, tapos hindi siya mapipilipit. Kasi pag pumilipit yan sa loob, tapos hinanginan mo, automatic pwede siyang maipit. Pwedeng mabutasan ka ulit. Ito pwede mo naman kamayin to. Pwedeng kamayin na lang pagpapasok ng gulong. Kamayin mo na lang siya. Pasingawin mo na lang ulit. Para hindi ka mahirapan magpasok. Kunti lang. Ayan. Napasok na natin. Tapos pagka napasok mo na, check mo yung kabila. Kung wala siyang naipit dito sa loob, sa gilid, check mo kung nakalabas yung interior niya. Check mo. Kasi pag may naipit dyan, mabubutas ulit yan habang nagra-rides ka. Okay na. Bombahan na ulit natin. Ay nga pala, yung pito, i-push mo siya pataas. I-push mo pataas para hindi maipit bago mo bombahan. Ayan na. Tapos kabit po. Yung nut ulit, kabit natin. Ayan na. Tapos kabit na ulit natin.
Ayun lang mga idol, nakabit na natin, tapos na. Sana may natutunan kayo sa paraan ko pagpapalit ng inner tube. Hanggang sa muli, salamat. Idol, salamat sa mga sumama at nanood ng video ko. Huwag nyo nga palang kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para laging updated sa mga ginagawa kong bike vlog video dito sa South Korea. Bye bye mga idol.